like a Hellcat. Hi guys, so welcome back sa ating YouTube channel. So ito na yung last topic para sa ating cyclic subgroup na discussion and abelian group. So this topic or this video is all about lattice diagram. So gagawa tayo ng lattice diagram ng mga group. So let G be a group. So a lattice diagram for G is a diagram containing G and all subgroups of G arranged in various levels such that a line drawn downward from a subgroup H of I to a subgroup H of J indicates if H of J is a subgroup of H of I. The group G and each of its subgroup is indicated by a small circle or dot. Okay, so ganito lang ibig sabihin niya, no? So may mga subgroup si G. So gagawa tayo ng lattice diagram out of subgroup G wherein si G yung nasa taas, again, si G yung nasa taas, then magdodraw ka ng line. So assuming lang ha. So for example, so let H subgroup ng G. So, since let H subgroup of G, so meaning gagawa ka ng circle, then G, tapos gagawa ka ng draw line, pupunta dyan, ito si H. Okay, then si H, kunyari, may subgroup siya na cyclic subgroup generated by 1, tapos may subgroup siyang 2. So, may dalawa siyang subgroup. So, gagawa ka ulit ng dalawang line. So, depende sa order. So, for example, mas mataas yung order ni 1 kay order kay 2. So, mangyari, nandito si 1, mas mataas konti, tapos bababa mo konti si 2. Okay, so tandaan mo yan ha. So again, sa line, pag pantay, ibig sabihin alam natin na parehas sila ng order. Pag hindi pantay, bababa mo. Okay, ngayon, what if anong nangyari, si H subgroup ng G, si 1 subgroup ng H, and si 2 subgroup ni, ulit ko lang, si H subgroup ng G, so assuming ganito, anong nangyari, si H subgroup ni G, si 1 subgroup ni H, tapos si 2 subgroup ni 1, subgroup ni 1. Okay, so paano natin gagawin yan? Una, gagawin mo dito si G, bababa mo, andyan si H, bababa mo, nandyan si 1. Tapos dahil subgroup pa ni 1 si 2, bababa ko pa, andyan si 2. Okay, straight siyang ganun. Okay, so tandaan niyang bagay na yan. So again, kung parehas ng order, pantay. Kung hindi naman parehas, so for example, hindi parehas ng order tas magkaiba ng order. Hindi parehas ng order tas magkaiba. Kunyari, parehas ng order, magkaiba ng element, pantay. Okay, pantay tas magkaiba. Pero parehas ng order, magkaparehas ng element, i-represent mo lang as 1. Siyempre, dapat mo i-represent as 1. So dapat, ang technique dito, hanapin mo muna yung cyclic subgroup generated sa lahat ng element, tapos i-check mo sino yung magkakaparehas, tapos doon ka mag-decide sino yung gagamitin mo. Okay, so now let's have an example. Draw the lattice diagram for the following group. So ang pinakahuli dito is yung C sub n. So sa C sub n, a-apply natin yung mga theorem from previous videos natin para malaman mo na ito ay kapakipanibangan. So hoping na maintindihan mo. So again, mag-example ako ng ibang group before tayo mag-C7. Kasi ang highlight talaga natin dito is hanapin yung lattice diagram ng C7. Although lattice may lattice diagram. Okay, so now draw the lattice diagram for the following. So number 1, the group of client 4. So from previous video, I guess kinuha na natin yung mga cyclic subgroup generated by client 4. Tama. So I guess kunin ko na o isulat ko na dito yon. Okay, so sulat ko na dito yon. So hindi para medyo mabilis yung ating discussion kasi medyo mahaba yung susunod. So yung mga subgroup nito. Okay, so yung cyclic subgroup generated by E is syempre si E. Cyclic subgroup generated by A is syempre si E and A. Okay, kung naalala nyo, cyclic subgroup generated by B is si E and B. So check nyo lang sa mga sulat nyo ha. And cyclic subgroup generated by C is si E and C. So obviously, pare-parehas ng order pero hindi pare-parehas ng element. So hindi ko pwedeng sabihin na si A subgroup ni B, si B subgroup ni C, so hindi ko, or vice versa. Okay? So ang sure lang natin, si E subgroup ng tatlong 'yan. Again, hindi sila pare-parehas. Parehas ng order pero hindi sila subgroup ng isa't isa. Okay? So pero sure sila subgroup nila lahat si E. So ngayon, paano natin i-drawing? Yan. So ito yung magiging lattice diagram niya. So ito yung unang dot. So ito yung ating client 4. So represented by B. Okay, next isusulat ko dito yung una. So since tatlo yan, A, B, C, sila yung, 'di ba, ang order nito is 2, 2, 2, order nito is 1. So again so meaning lalagay ko dito
drawing ako dito ng isa, drawing ako dito ng isa, drawing ako dito ng isa kasi pantay-pantay sila. So ito yung cyclic subgroup generated by A, cyclic subgroup generated by B, and cyclic subgroup generated by C. Then lastly, kukonek ko yung tatlo na yan. So kukonek ko yan dito kasi lahat sila subgroup lang ni B, subgroup sila ni B, subgroup sila ni B, subgroup sila ni B. So ngayon, bakit sila pantay? Pare-parehas ng order. Now, pagdating sa huli, si E, lahat sila subgroup niya. Kumbaga, subgroup si E nung lahat ng yan. So meaning, drawing ko dito si E. So kahit saan mo dito lagay. So kahit saan naman talaga okay lang. So mas better dito para mas elegant tignan. So this is cyclic subgroup generated by E. Tapos, i-drawing ka dito ng line, pababa dyan, dyan. Okay, so indicated na si cyclic subgroup generated by E is subgroup ni A, ni B, and C, and also subgroup siya ni B. Okay, now, si cyclic subgroup generated by A, B, and C, subgroup sila lahat ni B, pero hindi sila equal. Okay, so tandaan yan. So, napansin mo, pantay siya, tapos indicate. So, therefore, ito yung lattice diagram ng ating client for group. Okay, so again, ang importante, kailangan ma-generate mo yung elements ng lahat. Ma-generate mo yung mga cyclic subgroup generated sa kada element natin. Okay, now, let's have number 2. The group of U sub 8. So, ngayon na ulit ako nag-example ng U sub 8. So, alalahanin nyo, paano natin kinukuha yung element na U sub 8? Yung mga relatively prime kay U sub 8. So, sino yung mga yon? So, yung mga relatively prime kay U sub 8 ay si... So, check ko lang, no? U sub 8 is equal to the set containing 1. Si 2, hindi. Si 3, yes. Si 4, hindi. Si 5, yes. And si 7, yes. Okay, so 4 lang sila. So, pag ginawa natin yung group table, so sa group table kasi tayo nakadepende dito actually. Okay, so ito yung 1, 3, 5, and 7. This is 1, 3, 5, and 7. Okay, so sulatan natin. 1 times 1, 1, 3, 5, 7. 3, 5, and 7. 3 times 3 is 9, modulo 8 is 1. 3 times 5 is 15, modulo 8 is 7. 3 times 7, modulo 8 is 5. Next, 5 times 3, 15 is modulo 8 is 7. 5 times 5, 25, modulo 8 is 1. 5 times 7, 35, modulo 8 is 3. Okay, next is, siyempre kulang dito is 5, kulang dito is 3, kulang dito is 1. So, obvious na tayo dyan. Okay, now, ready na tayong kunin yung kanyang mga cyclic subgroup generated by each number. So obviously, the cyclic subgroup generated by 1 is just the identity element, which is 1. Next, the cyclic subgroup generated by 3 is just equals sa 3 raised sa 0, 3 raised sa 1, 3 raised sa 1, and 3 raised sa 2. So check ko lang kung hanggang dyan. So this is just 3 raised sa 0 is 1, 3 raised sa 1 is 3, 3 raised sa 2, so 3 times 3 is 1, so babalik sa 1. Okay, so meaning this is just equals sa 1 and 3. Okay, so ito yung cyclic subgroup generated by sa kanya. Next is, next natin is si cyclic subgroup generated by 5. So check natin, so this is 5 raised sa 0, 5 raised sa 1, 5 raised sa 2, so I guess dito nang titigil. So ako tinatansya ko lang nalalaman ko, natatansya ko na dyan titigil. So this is 5 raised sa 0 is 1, 5 raised sa 1 is 5, syempre 5 raised sa 2 is 25 modulo 1. Kasi 5 times 5, 5 times 5 modulo 1, modulo 8, that is 1. So babalik na lang. So therefore this is just 1 and 5. Okay, so ito yung cyclic subgroup generated by 5. So kung napansin mo, si 3 may lawang 1, 3, si 5 may lawang 1, 5. So hindi sila subgroup sa isa't isa. Pero sure ako subgroup nila si 1. So lastly si 7. So si 7 is just equal sa, obviously I think siya rin ay papunta doon patungo sa kanyang patutunguhan dito. This is just 1 and 7 din. Okay, kasi 7 raised sa 0 is 1, 7 raised sa 0 is 1, 7 raised to 1 is 7, 7 raised to 2 is 49 modulo 8, that is 1. Okay, so meaning that is babalik lang sa 7. So meaning ito yung mga yan. So again, ito na yung mga subgroup niya. So now, drawing na natin yung kanyang lattice diagram. So syempre, una natin dito si U8. So ito si U sub 8. Now, check mo cyclic subgroup generated by 3 is 1, 3. Generated by 5 is 1, 5. Generated by 7 is 1, 7. Pare-pareha sila ng order. So, meaning, pare-pareha sila ng position. So, parang same kay client 4. Okay, so, dito ko lagay si cyclic subgroup generated by 3, cyclic subgroup generated by 5, and cyclic subgroup generated by
7. So lastly, dito si cyclic subgroup generated by 1 o yung ating identity element. So connect lang natin. So connect ko dito. So huwag nyo lalagyan ng arrow, baka magbukang graph. Okay, then ito ay connected dito. Connected dyan, connected doon. Okay, so therefore, ayan yung kanyang subgroup. So make sure na pantay din yung mga kanya. So again, ayan yung kanya. So nagkataon lang na parehas yung lattice diagram ni client 4 sa ni U8. So sorry, medyo nagkamali. Hindi naman totally nagkamali. So nagkamali lang ako na piling example para mag-iba. Okay, so lastly, we have the group of C sub 30, plus. So again, ito gagawin nyo pag naka C sub n tayo. Tandaan nyo, gagawin nyo yung process na gagawin ko pag naka C sub n tayo. Pag C sub n yung pinapahanap ko yung diagram, gagawin nyo kung ano yung gagawin ni sir dito. Tandaan yan. Okay? So now, anong gagawin natin una? Una, hanapin natin yung divisor ni 30. Kasi para malaman natin kung sino yung mga subgroup niya, o yung mga order ng subgroup niya, kailangan natin hanapin yung mga divisor niya. Kasi yung mga divisor niya, yung mag-i-indicate kung ano yung order ng mga subgroup niya. Okay, so the divisor of 30, so check ko lang dito, no? The divisors of 30 are, so this is set containing 1, 2, 3, 4 hindi, no? So I think 5, 6, 7 hindi, 8 hindi, 9 hindi, 10 pwede, 10, 11 hindi, 12 hindi, kasi 30, no? 12, 13, 14, 15 pwede. Okay, and syempre 30. Okay, so meaning, ayan yung mga possible na order niya, ng kanyang subgroup. Okay, so lagay ako dito ng ating table. So ito yung una. So we have the orders. We have the orders which is name natin as T. Okay, then what tayo na table dyan. So medyo malaki kasi to. So this is subgroups. Okay, that is subgroups. Tapos yung ating importante, yung ating P of D. Kasi para malaman natin kung ilan sila. Okay, so para ma-determine natin kung tama yung hinahanap natin na number of subgroups. So again, yung mga order ng subgroup natin, lista lang natin dito. So again, this is 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15, and 30. Okay, so lagyan ko lang din siguro ng guhit dito para medyo, sorry, medyo hindi pantay. So again, pwede nyo gawin nyo rin to para mas elegant tignan yung ating solution. So pasensya na, medyo hindi pantay. Okay, now is hanapin natin yung mga P of D. So P of 1 is 1. So obviously P of 1 is 1. P of 2 is 1. P of 3 is 2. P of 5 is 4. P of 6 is 2. P of 10. So ilan yung P of 10 natin based sa huling table? P of 10 is 4. Okay, P of 15. Ano yung P of 15? Nasolve natin itong P of 15 pagkakaalala ko. P of 15 is 8. Okay, and P of 30, siyempre solve natin yan. So what is P of 30? So solve natin yung P of 30. What is P of 30? So this is just equal sa, I guess 3 and 10, pwede. So this is P of 3 times 10, which is equal sa P of 3 times P of 10, which is equal sa P of 3 is 2, P of 10 is 4. So this is 2 times 4, which is equal sa 8. So meaning 8 din to. So count natin kung tama. So bilangin mo, dapat 30 lahat yan. 1 plus 1, 2 plus 2, 4 plus 4, 8, 10. Then 10 plus 4 is 14, plus 8, 22, plus 8, 30. So meaning 30. So tama, 30 subgroups yan. Okay, so una, lagay na natin yung mga pwedeng nakalista dito. So obviously, lalagay na natin dito yung may order na 1 is just the identity element. Next, 30 divided by 2 is 15. Okay, alam ko na isa lang siya. So tama na yan. Next is 30 divided by 3 is 10.
Okay, so alam ko na dalawa siya. So mula dito, solve ko yun. So si 10 is cyclic subgroup generated by 10 raised sa 0, 10 raised sa 1, and 10 raised sa 2. So 10 raised sa 2 and 10 raised sa 30. So baka naulit na yan. So this is just equal sa 0, 10, 20, and wala na. Okay, so ayun yung element niya. Ayun, puntahan natin yung relatively prime sa, ano yung order nito? 3. So ang relatively prime kay 3 ay si 1, tapos ay, tapos si 2. So meaning, ang kukunin natin si 10 and 20. So yung isang partner niya is si 20. Okay, next is a P of 5. So alam ko 30 divided by 5, that is 6. So meaning this is 6. Okay, this is just equal sa, so ang gagawin ko, kunin ko yung ating P of 6, ay yung ating P of 6, yung ating cyclic subgroup generated by 6. So this is 6 raised sa 0, 6 raised sa 1, 6 raised sa 2, 6 raised sa 3. So kung napansin mo order 5. So alam ko hanggang 6 raised to 4 lang. Kasi order 5 siya. So this is, kasi pag nag 6 raised to 5, pag nag 6 raised to 5 na siya, babalik na siya sa identity element. So tandaan yan. So may theorem ako matuturo someday sa ganyan. Then 6 raised to 4. So hindi na ako titigil kasi order 5 siya. So sa 6 raised to 5 kasi tigil siya. Tulad nito, order 3. Pagdating ng 10 raised to 3, 0 na ulit. Kaya hindi ko na sinulat. Okay, so isa rin sa mga pwede kong makonsider na hint sa inyo. So now, gawin natin to. So sino yung mga relatively prime sa kanya? Sa order 5. Again, nasa 5 ah. So sa 5, syempre ito. Ito. So silang lahat. Okay, so sino-sino yung mga yan? Lista lang natin. So this is just 0, 6, 12, 18, and 24. Okay, so pansin mo, pag 6 raised to 5, 30, balik sa 0. Okay, so therefore, sino-sino yung mga yan? Si 12, si 18, and si 24. So sabi kasi niya, 4 daw sila. Okay, so tamang 4 sila. Okay, next is 30 divided by 5. 30 divided by 5 is 5. So this is cyclic. So dabi, dalawa lang daw sila. So sino yun? So this is 5, no? So this is, alam ko na order 6. So hanggang 6 ko siyang gagawin. So dalawa lang daw siya. Tama, no? So sabi dalawa lang daw siya kasi P of 6 is 2. So this is 5 raised sa 0, 5 raised sa 1, 5 raised sa 2, 5 raised sa 3, 5 raised sa 4, then 5 raised to 5. So tigil na ako kasi 5 raised to 6, balik na tayo sa 0. So this is, so tingnan natin kung sino relatively prime kay 6. Siyempre ito relatively prime kay 6 kasi 1 to 6, 2 hindi, 3 hindi, 4 hindi. Kasi 4 and 6 hindi pa lowest term, itong 5. So meaning tama, dalawa lang sila. Okay, so sino-sino yung mga yan? So this is just 0, 5, 10, 15, 20, and 25. So sino yun? Ang kukunin natin syempre si 5 tapos si 25. So dalawa lang sila pareha. So ito ay 25. Sorry, this is 25. Okay, so tama ako na 25 lang. Next is 4 daw pagdating kay 10. So kay 10, 30 divided by 10 is 3. So cyclic subgroup generated by 3 naman tayo. So cyclic subgroup generated by 3 is equal to the set containing 3 raised sa 0, 3 raised sa 1, 3 raised sa 2, order 10 yan ha, 3 raised sa 3, 3 raised sa 4, 3 raised sa 5, 3 raised sa 6, 3 raised sa 7, 3 raised sa 8, 3 raised sa 9, then tigil na kasi hanggang order 10 lang. So ngayon, kunin natin yung mga, sabi ano na 4 sila eh. So yung mga exponent na relatively prime kay 10. Again, relatively prime kay 10 na kasi 10 ay order. So una syempre ito, si 2 hindi, si 3 yes, si 4 hindi, si 5 hindi, si 6 hindi, si 7 yes, si 8 hindi, si 9 hindi. Okay, so meaning 4 sila. Okay, so sino-sino yung mga yan? So sulat ko muna no, sino-sino ba yung mga yan? So this is just 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, and 27. So sino yun? Si 3, si 9, si 21, at si 27. Silang lahat. So si 3, si 9, si 21,
tapos si 27. Okay, so ito medyo madugo. Tama, so medyo madugo siya. Bakit? Kasi 8 siya. Pero check natin kay 30. So isa sa 30, alam nyo na yun. Kasi generators to eh. Okay, so sino yung mga relatively prime kay 30? So lista na lang natin yun. So relatively prime kay 30 is si 1. Okay, so mamaya na. Hirap pala. Dami rin pala. So dito na muna. 30 divided by 15, that is 2. Okay, so may dahilan ako ba't inuuna ko yung mga divisor na yun. So para sa group na yan. Okay, so next is syempre kunin natin mga 2 raised to something na yan. So this is 2 raised to something. So this is just 2 raised to 0, 2 raised to 1, 2 raised to 2, 2 raised to 3, 2 raised to 4, 2 raised to 5, 2 raised to 6, 2 raised to 7, 2 raised to 8, 2 raised to 9, 2 raised to 10, 2 raised to 11, 2 raised to 12, 2 raised to 13, 2 raised to 14. Okay, titigil tayo dyan. So, kunin natin yung mga relative prime kay 15. Kasi 15 na yung order. Siyempre, si 1, si 2, si 4, si 6 hindi, si 7 yes, si 8 yes, si 9 hindi, si 10 hindi, si 11, si 13, at si 14. So, tama, 8 yun. Okay, so sino-sino yung mga yan? So, in terms of number, so, evaluate natin kung sino yan, no? So, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, sorry, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, and 30 babalik. Okay, so sino yun? 2 raised to 1. Okay, so tuloy ko lang ulit. So sa 2, no, so yung mga laman ng 2, no, so 2 raised to 1, ayun siya. So 2 raised to 4, so that is 8. So makakasama si 8. Sorry. Ang mga relatively prime sa 15, tama, si 8, ito, si 2, si 2 raised to, I guess 2 raised to 7, so that is 14, 2 raised to 8, that is 16. Okay, so yun yung mga relatively prime kay, diba, 7, no, 2 raised to 7, 2 raised to 16, tama, then 2 raised to 8, okay, then 2 raised to 11, 2 raised to 11 is 22, 2 raised to 13 is 26, 2 raised to 14 is 28. So this is 28. Okay, so meaning lalagay natin yung mga yan. So this is just a foot 8, 14. So 8, 14. So this is 8, 14. Okay, so 8, 14, 16. So kasi 8 sila. 16, 22. Next is 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 26, 28. So I guess mayroon pa to isa, di ko lang nasulat, no? Okay, so 2 raised to 2. So 2 raised to 2 si 4 din pala. Okay, so si 2 raised to 4. Okay, so kasama siya. Okay, then lastly, yung mga generator. So ano yung mga relatively prime kay 30? So syempre una, si 2 hindi, si 3 hindi, si 4 hindi, si 5 ulit si 2 hindi, si 3 hindi, si 4 hindi, si 5 hindi, si 6 hindi, si 7. Okay, una si 7. Si 8 hindi, si 9 hindi, si 10 hindi, si 11, okay. Si 12 hindi, si 13, yes. Si 14 hindi, si 15 hindi, si 16 hindi, si 17, yes. Okay, so 17. So sino pa ba? Si 23, I guess. No, si 23. Tapos si 29. Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So meron pa isa kulang, 19. Okay, di ko nasulat si 19. Okay, so si 19 relatively prime. Okay, now, ito yung mga gagamitin natin. So kung napansin mo, yung mga subgroup, so yung mga order 5, ito sila, 4 sila. Yung mga order 6, 2. Yung order 10, 4. Yung order 15, 8. Order 30, 8 kasi 8 generator. Okay, so yan. So ngayon, ano yung goal? Bakit inuna ko si 0, 15, 10, 6, 5, 3, 2, 1? Sila yung magiging parang representative ng isa't isa. So for example, pag nilagay ko nirepresent ko si 10, so meaning nirepresent ko na rin si 20. Nirepresent ko si 6, nirepresent ko na tong 3. Si 5, si 3, si 2, nirepresent na tong 4.
itong 7, si 1 re-represent niya yung ibang generators o si mismong Z. Okay, so tandaan yan. Ngayon, ready na tayong i-drawing yung ating lattice diagram. So tandaan, kunin natin yung mga order. So again, ano yung mga subgroup na kailangan natin? Ang una is si Z, si C sub 30 or mas kilala as si generator 1. Sunod may dalawa na si 2. Ang order nito 15. Sunod si 3. Okay, yung order, lagay natin yung order dito para alam natin yung taas. So ito ay 30, 15. So although nakalagay naman na doon, so pwede hindi nyo nasulat. So susulat ko lang kasi sa baba ko na i-drawing. Okay, so para ma-gets natin. Okay, so ko na nga lang isulat, kakagulo pa sa solution. Okay, so sorry. So tuloy natin ngayon, drawing na natin yung lattice diagram niya by means of, syempre unahin natin si 1 o si C sub 30. So si C sub 30, so lagay ka na no, lattice diagram. So lattice double T, so guess lattice diagram of C sub 30. Okay, so another thing, baka magulat ka o medyo maelip ka, ano yung mabubuo natin figure. So may mga tendency tayo, may mabubuo sa tayong figure. So again, yung connection is dapat alam mo kung sino yung mga subgroup sa isa't isa. Okay, so tulad nito, si 2 saka si 3, ang mga laman niya 036, si 2 laman niya 024. So hindi sila subgroup sa isa't isa. Okay, si 5, hindi rin siya subgroup nito. Okay, hindi rin siya subgroup nito mga to. Okay, pero pagdating kay 6, maaaring subgroup siya ni 3. Okay, kasi 0, 6, 12, 18, 24. May 0, 6, 12, 18, 24 doon. So, subgroup si 6 ni 3. Okay, so consider natin yung mga ganyan. So, again, una, si 2, 3, 5. So, sila yung pinakamataas order. 3, order 15, order 10, and order 6. So, silang tatlo hindi subgroup sa isa't isa. Tignan mo, 0, 5, 10, 15, 20. 0, 3, 6, 9, 12, 14. So, hindi magkaparehas doon. Ito rin, hindi rin magkaparehas doon. Okay, so kahit may maulit, so for example, sir, may 12 dito, may 12 dito, di dapat subgroup, hindi. Para maging subgroup, lahat ng element nito, element din dapat nito. Okay, so walang 3 dito. Kung napansin mo, may 3 doon, wala naman 3 dito. Okay, so hindi siya subgroup nito. Okay, so meaning, lagay ko lang, no? So, unahin ko lang yung drawing. So, una, is i-represent ko si ating C sub 30 or si 1. So, si 1 na lang, si subgroup generated by 1. Okay, so sunod ko si 2. Okay, so I guess dito ko na lang lalagay si 2. So, assuming dito ko nilagay. So, ito si 2. Tapos, dito ko bababa konti si 3. So, I guess dito konti. Baba ko konti dito. So, I guess dito na lang, no? So, dito si 3. So, obviously, kasi mas mababa si 3. So, napansin ko, mas mababa yung placing ko. Tapos, next si 5. Dito. So, si subgroup generated by 5. So, okay, sorry, subgroup generated by 5, ayun. So, mas mababa siya. So, dito ko naman lalagay ito. So, I guess dito na lang. So, assuming dito. Okay, so dito na lang. So, subgroup generated by 5. Okay, now, magdadraw tayo ng mga line papunta dyan. So, aware ako na subgroup si 2 ni 1. Okay, subgroup din ito. Tapos, subgroup din ito. Okay, next is pagdating nun, syempre after nila is si 6 na. Okay, si 6, aware tayo na si 6 ay subgroup ni 3. Okay, napansin mo, si 6 subgroup na ito ni subgroup generated by 3. So, si 6 na yun lalagay ko dito somewhere. So, dito ko siya lalagay. Okay, so, or I guess, teka, check natin diba, 0, 6, 12, 18. So, subgroup siya ni 3. Okay, kasi 0, 6, 10. Subgroup din siya nito actually. Kasi meron 0, 6, 12, 18, 24. Okay, so subgroup siya ng 2 and 3. Okay, so paano natin siya ilalagay? So I guess dito ko na lang lalagay, no? So drawing ako dito. Patay ko lang konti. So dito I guess kasi mas mababa. So drawing ko dito si ating subgroup generated. So siya si 6, no? Okay, so subgroup siya ni 2 sa si 3. So again, subgroup siya ni 2 sa si 3. So lalagay ko lang dito yung ating drawing dito. Tapos dyan. Okay, next is, ano bang problema natin? So meron tayo kay 6, no? Sunod kay 10. So meron tayo kay 6, sunod kay 10. Okay, so pagdating kay 10, so ito yun, order 3 sila. So pagdating kay 10, order 3. So 0, 10, 20. So kanino under 0, 10, 20? Under siya kay, dito 2. So under siya kay 2.
Tapos, under din siya kay, I guess, 5. Okay, again, under siya kay 2 kasi may 0, 10, 20 dyan. Ayun, 0, 10, 20. Dito rin, may 0, 10, 20. So, under siya sa 2 saka sa 5. So, I guess, place ko siya dito. So, dito na lang siguro. Okay, so dito si subgroup generated by 10. Okay, so drawing tayo ulit dyan. So, ito ay ko-connect doon. Okay, tapos ko-connect din siya dito. So, kung papansin mo, medyo may nagiging itsura na yung ating drawing. Next is, syempre, si subgroup generated by 10, no? Subgroup generated by 15. So, ano ba yung subgroup generated by 15? May order 2 lang siya. So, hindi ko siya nasulat kanina, no? Subgroup generated by 15. Ano ba yung laman nito? Ang laman nito is 0, tapos 15 raised to 1, 15. Okay, kasi dalawa lang yung element niya. Okay, so 0 and 15. So, saan ba siya under? Si 0 and 15. So, sa 0 and 15, under siya sa 3, kasi may 0, 15 dyan. Tapos dito rin, sa 5, under siya, 0, 15. Okay, so again, si subgroup generated by 15, under siya sa 5, saka sa 3. Okay, so sa 5, saka sa 3. Dito sa 5, saka sa 3. So, gagawa ulit tayo nun. Tapos, ilan order niya? 2. Tama, dalawa lang yung order niya. So, I guess dito ko na lagay. So, I guess dito ko na lang siya lagay. Mas mababa konti. Kasi order 2 to. So, mas mababa dapat dito ha. So, guess order 2 siya dito. So, this is subgroup generated by 15. Okay, so, under daw siya ni 5. Okay, tapos dito. So, yun, hindi lang talaga nagpantay. Sayang, nagbuka sa ng table or box. Lastly, syempre, yun yung order 2, no? Si 15, si order 0 na. Or si subgroup generated by 0. So, siya yung identity element. So, obviously, lalagay natin siya dito. So, dito na lang sa pinakamababa dito. So, dito ko na lang siya lagay. This is subgroup generated by 0. So, pero ako, subgroup siya nun. So, connect siya dito. Okay, kukonek ko siya dyan. Okay, tapos kukonek ko siya dyan. Okay, so napansin mo, Boxer, ba't ganoon di mo siya kinonect sa 5? Connected na siya doon. Bakit? Subgroup ni 5, si 10, tapos subgroup niya nun. So, ibig sabihin, subgroup sila sa isa't isa. So, yun yung connection. So, hindi mo na kailangan i-connect doon, i-connect pa dyan. Okay, so as long as subgroup din siya, as long as subgroup siya, nung subgroup din nun, okay na yun. Okay, so meaning, si subgroup generated by 0, subgroup generated din by, subgroup din siya ni 1. Okay, so hindi lang masyado pumatay, di ko lang nababa dito at binaba ko konti to, pero at least mukha pa rin siyang box. So ito yung lattice diagram ng C sub 30. So huwag kayong magugulat kung ipapagawa ko si lattice diagram ng C sub 100 or C sub 70, depende yun. So make sure na makagawa ka rin ng figure. Okay, so I guess check mo rin sa internet kung may possible figure siya. Okay, so tandaan yan. So again, thank you for watching. Hoping na intindihan mo yung lesson natin for today.